Hi guys, kain po tayo. Mukbang. Simpleng ulam. Salad na kamote tops at saka pipino, kamatis, sibuyas. Tuyo? Tsaka paborito namin na tuyo, may bawang, suka, pang iwas sa high blood. Tsaka itlog, egg yellow. Binigay kanina sa kapitbahay namin na may star margarine. Kain po. Kain po tayo. Asawa ko, gutom na gutom. Hap. Masarap kumain pag kamay. Magkamay. Ang ng tuyo. Yun yan. Tapos punahin. Busan ako ng tuyo ng asawa ko. Yung mga yung maliit na YouTuber ba, tutulungan ni Mami Tony na i-subscribe Yung? na maliliit na YouTuber. Dumandandahan ko na guys, like nyo naman po kami sa like nyo naman po yung simple naming YouTube. Don't forget to subscribe, please. Please support Shipul Lover. Thank you. I love you guys. Kain po tayo. Pino. Bawang na may sili. Suka. Kunting sugar. Hatiin. Hindi ko na. Tatlo na yung kaya ko. Ito, pambili mo. Pambili mo? 20.
Another. Ang sarap talaga ng tuyo. Tapos hindi siya masyado maalat. Yung namnam pa. Ang sarap guys. Kain po tayo sa inyo. Juice. Samahan ng nasty apple na maraming yellow. Sarap. Sarap ba, babe? Sarap ba? Ako. Masarap ba? Masarap magmahal. Masarap ako magmahal? Hindi ah. Lagi nga kita yung naaway. Ha? Totoo. Masarap ba ako? Kung ulam ako, ano ako? Kayo. Grabe ka naman. Pakso talaga? Bakit paksiw na pili mo? Maasim. Bakit maasim? Ngam-ngam. Parang pili-pili mo lang. Bakit malamnam ng basili ko? Uto-uto mo na ako para bigyan kita no? Ayoko na. Tuyo. Ayoko na. Itong namin. Ibig kanin ba? Masarapan pa ka. Nakahiya ka naman. Lagi ka nakahubad sa video. Saan mo nabili itong tuyo? Yung kureng? Hindi mo inubos itong ano. Itlog. Sili. Sige na guys. Good evening. Salamat sa panonood. Huwag nyo naman po kalimutan yung mag-like. At saka subscribe. Simpleng YouTube lang namin. Maraming salamat po. See you next time.